Yun guys, yun o, huling aso po. Yun o, puro matatanda po yung aso po nila dito, yung madam. Huling aso na po ito guys. Yan, medyo may diferensya sa skin issue. yan, may skin problem po siya. Napapakain po kasi nila ng chicken. Ayun, nasabi ko na po na wag nilang pakainin ng chicken para hindi magka-skin disease, skin allergy. Ayan po, first time lang po daw ito. Ma'am, ilang taon na po ito? Ading, 5. Ito medyo bata, 5. Bata pa yan. Alright. Anak yan Tara. ang unang ang unang Yun o, inom muna kami ng tubig at sobrang init ng panahon para hindi tayo ma-dehydrate. yung gabi sa Okay guys, let's go. sobrang ano kasi. Alright, tapos na po ang ating pang-apat na aso. Yun o, dito tayo medyo masilaw daw ng... Yan, tapos na po. Alright.